Dahil yun yung sinilas tayo. Lalaki customer dali ha. Kisa tayo ganahan magpa-Cairo. Kami tis pa natin ikahuman. Bilaksan ay pungsod. Oh, shit! Bilaksan rin. Kagita to yoys. Oh, daglo. Awa! Ito siya Rugi gas. ako na to. Bato na. Mau tayo ka ng mga kanang kuwan sa mga lino pa na magbukan. Ito siya. Mga na siya. Kuwan ba ito sa liog? Sa spine? Oh, daglo. Ano itong tuwalya mo ka? Kuha ko dahil. Kuha sa Diba na ako sa nila? I-align ang pin. Oo. Kuhan pa ko. Ayaw, sige, abdi anak eh. Wala nga. Oh. Buwan naman ko nagawa. Hindi naman ako ang video naman. Nang baby? Oh, daglo. Tapos ka na video ha? Talikod, talikod. May pangkula na. Talikod. Pangkat ba? Kanara, gusap mo kuwan. Saan yung Gusap mo nang kuwan sa kuwan. Oo ba na? Lagi? Ayaw, nagsinip po ako eh. Ako dyan. Ano siya yung paroon? Paroon ba kayo paroon? Ah! What the fuck? Ang mabiyato eh. Putong agin. Putong kayo. Samutan natin, Mike. Lagi. Shout out Maricar Garso Largo. Ah, mabiyato. Ayaw, dahil. Sinikuhan mo, eskwela na sa training ng bullshittings. Bullshitter, ng mga dislocate. Ay, Kaling, kaso. kaling, Asa mo? nagkuhan man yun na, focus mo sa spinal mo. Ano na, relax lang. La. Putlong liog ate. Relax lang. Takilid. Bang, boy. Takilid, relax lang. Hindi na ko eh. Takilid eh. Asa ka to bang? Ito yung asa? Relax lang. Tali sili, wala mo namin. Diya ka, diya. Diya. Okay, relax lang. Okay, relax. Bali, speakers. Muhilak mo doon. Speakers. Ano, duta, oy. Bugis ko nga. Oh, daglo.
Kapoy mo din mo na eksagaran na mo. Hindi mo makukuha niyo yung trabaho. Ito all. Relax lang, relax. Okay. One, Ato to sa usbogin. Ano ka? Ano man yan? Kumpong mo tayo. Yung mukha mo, tapuhan. Yan. Biraw ni mo uti. Ada kluwi. Dayo, anak de, dili dito dire ha. Ako na edit yan eh. Isa na pa mo. Ya. Kap-kap na ko. Oh. Law, biraw mo ati. Laso na, ay pusod. Ayaw padalang. Ay, pusod. Ngayon ko inhale, exhale. Inhale. Ayaw ka ha? Inhale. Exhale. Oh! Ang galing! Oh, ay, sinaksa. Puto wa. Kuto! Oh. Nabira!